So, good day. Ayan, so this video, i-share ko lang sa inyo kung ano ang ating motovlogging setup. Ayan. So, before kasi ang ginagamit ko lang is tong chin mount, tsaka yung Hero 8 for the video, and then for the audio is itong lightning headset. So, sinisync ko lang yung audio na naririnig nyo from my previous videos from my phone to the video. Bali, isisync ko pa. So, ngayon, dahil meron na tayong GoPro Mic adapter is hindi na natin kailangan isync. Yun. Shoutout kay Totokwas. Shoutout kay Totok, ha? Kung nagbigay sa akin ito. Nagbigay sa akin ito. Shoutout sa'yo. Thank you. Ayun. So, ito-testing natin yung performance ng GoPro Hero Mic adapter. And then, bumili na rin ako ng mga additional na kailangan. Like nitong Boya Mic. At saka nitong Ulanzi Case for GoPro Hero 8. Yan. So, let's go. I-assemble na natin tong motovlogging setup natin. Tara! First, ang ipapakita ko sa inyo is yung sa helmet. Dahil yung preferred kong motovlogging setup is sa helmet nakakabit yung camera. So, ang napili kong helmet is Spyder Recon 2. Bali, full face helmet siya. Yan. Na dual visor na din. Okay. Spyder Recon. Next on the list is itong GoPro Hero 8. Yan. So, itong GoPro Hero 8 is pinahira muna sa akin yung Totokwa habang di pa niya ginagamit. Yan. Next on the list is itong Ulanzi GoPro 8 Vlog Case. So, dito natin ilalagay yung GoPro mamaya. Nandito yung unit. Nakababoy wrap pa. So, ito siya. Bali, material na in-order ko is made of plastic. So, by the way, in-order ko pala to sa sa Shopee or Lazada. I think this is lagayan ng external mic. Yung mga kung makikita nyo yung parang merong mic dito, parang sinusuksok dyan. Pero removable naman siya. And then meron din siyang kasamang lens cap. So, is nai-slide. Nai-slide siya para maikabit yung GoPro. And then nandito yung nandito yung parang lever niya to open yung side, niya, yung sa side. Yan. Okay. And then it comes with ito, Ulanzi Vlog Master Plan. And then, ano pa ba? Meron pa, uy. 2 stickers. Rig cover accessories and Ulanzi. Ayan. Ayos. So, kailangan pala bago natin magamit itong GoPro 8 Vlog Case is kailangan natin tanggalin itong battery cover niya. So, ganito lang pagtanggal niyan. And lock dito, and then i-lift. Dito is ihatake mo lang siya on the opposite way. Pero dahan-dahan lang. Madali naman siya matanggal. Ayan. Ayan, tanggal na siya. And then pag natanggal na, saka na natin siya ipapasok dito sa Ulanzi. Ayan. So, ikakabit na natin itong GoPro Hero 8 na wala ng cover dito sa vlog case. So, bali, pupush lang natin yung button dito sa gilid para mag-slide. Yan. And then, i-push lang natin dito sa direction na to para ma-open natin yung cover niya. And then, papasok na yung GoPro. And then, isasara na ulit. And then, that's it. So, testing natin kung mag-open. Mag-open siya. So, it means na natutulak pa rin niya yung battery.
And then, i-slide lang natin pabalik itong cover sa likod. And then, that's it. I-slide na. And then, pagtatanggalin, ganun ulit. Ayan. Spindot ito. And then, push lang natin dito para may tulak palabas. Yan. Ayan, makikita nyo butas. Kasi itong Type-C na to is dito ipapasok yung mic adapter mamaya. Next na i-unbox natin is itong GoPro mic adapter. Ayan. And it comes with the lifetime warranty. Ayan. And then yung mismong content. Ito, yung mismong adapter na. Ito lang siya. Ganyan lang siya. Ayan. So, ipapasok na natin itong adapter dito sa Ulanzi vlog case na may GoPro. Ayan. So, tutulak na natin ito paloob. Intact siya dyan. Tak. Ayan. So, dito, any side will do naman kasi Type-C naman siya. So, kahit baliktaran siya. So, ipapasok lang natin siya sa butas dito. Ayan. That's it. Intact na siya. Ganyan na siya. Mukha naman siyang yung material nito is matibay. Kaya kahit ganyan yung setup, is hindi naman siya agad masisira. Makapal naman yung wire niya. And then, dito pala is meron, nandito sa mic adapter yung mismong saksakan ng mic ng 3.5mm jack. And next na yan box natin is itong Boya Mic, Boya BY-M1. Mali nasa loob siya ng pouch. So dito sa naman niya warranty policy. And then yung manual. Sa loob ay meron siyang jack na malaki, parang pang pang microphone, ay pang stereo. And then yung holder, meron siyang pang ipit dito kasi parang it would say clip, meron siyang clip para maging lapel mic siya. So dito iipitin yung wire, yung mic, and then ito is ipitin to sa collar or malapit sa intended source of sound. Ayan. And then it comes with a battery. And dito yung mismong content. And dito na yung mic, and then meron siyang silica gel to prevent moisture. Ayan pala, may tatak. Boya. So ito na yung mismong mic natin. And 3.5mm jack. And then yung batteries is ilalagay dito sa loob. Meron siya kasing meron siyang parang switch na kung pwede siyang for smartphone only tsaka for cameras. So for our motovlogging setup, camera siya. Ayan, so ikakabit na natin yung batteries dito sa ating mic. Ayan. Ayan, ganyan siya. And then, i-cover na natin ulit siya. And that's it. Ito yung mismong mic. Medyo mas maliit siya. Maliit lang talaga siya. Next natin is ikakabit na natin itong mic dito sa helmet. So, as you can see, tinanggal ko yung padding ng helmet para may suot natin na mas madali itong mic. Ipapaikot ko lang yung wirings ng mic dito. And then, ilalagay ko na yung mga paddings niya para hindi siya sagabal. Parang siya, nakatago siya. Hindi siya magiging distraction habang suot natin yung helmet. So, ipapakita ko sa inyo mamaya yung finished product.
Ayan, so tapos na tayo mag-install ng mic dito sa ating helmet. So kung makikita natin, nandito yung pinaka-mic niya. And then yung wiring, pinaikot ko hanggang dito. Paikot siya. So nandito yung bundle ng wires. So mahaba talaga siya. And then ito mamaya ikakabit natin sa GoPro. Next na ipapakita ko naman is yung pagkabit ng chin mount dito sa ating helmet. So ano lang siya, simple lang yung mechanism niya. Meron siyang dalawang pang-ipit dito sa ibabaw tsaka dito sa baba, parang pare sila. So ang mangyayari niyan is paikutin lang, ipasok lang to, mapasok lang ito dito sa butas niya, and then ilalak. Ayan, ganun lang siya. Tapos i-adjust na lang depende sa higpit. So papakita ko mamaya pag na-install na. Okay. Ayan, so nakabit na natin yung chain mount, and then ikakabit na lang natin tong GoPro na sinet-up natin kanina. Yun. Kabit na natin, and then ikakabit na lang natin tong mic. So itong mic natin is ikakabit natin dito sa sa slot ng adapter. Yun. Intact. Yan, so that's it. Yan, so i-test na natin siya. Yan, ganyan yung itsura kapag naka fully installed na yung motovlogging setup natin. Ayos. So, good day uli. Bali, ito, itetest na natin yung ating audio quality. So, test. Bali, first variable natin is naka-open ng visor. Open visor. Yeah. Woo! Ulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo, kahit kailan may hindi magbabago. Ayan. Next is closed visor. Closed visor in 3, 2, 1, go. Uy! Teka, ano yun? May kalapate! Sound check, 1, 2, okay. Na-check na natin yung audio, and then tingnan natin kung ano yung mas magandang audio quality. So kaya variable ang ating pag open tsaka close visor. Syempre nakapag-open yung visor natin is pumapasok pa rin yung hangin sa atin, lalo na kapag umaandar tayo ng mabilis. So pwede siyang may wind noise, and kaya natin siya sinasarado para ma-minimize yung pasok ng hangin. Kagaya nito, nakasarado pa rin. Tapos open ko ulit in 3, 2, 1. Yan, open na. Yan, so naririnig nyo na yung difference between open visor tsaka closed visor. Ito naman, ipaparinig ko sa inyo yung quality kapag nakabunot yung saksak ng ating mic adapter sa ating GoPro. So ito naman ang ating audio quality kapag hindi nakasaksak ang ating mic adapter, ang ating mic, pag walang mic. So external, internal mic lang to ng GoPro. Yan, sana naririnig ako. And then mas sakop na, mas nasasagap niya yung mga tunog galing sa labas, kasi nasa labas siya ng helmet natin So yun guys, that's it for today. So na-discuss ko sa inyo kung ano yung mga accessories for aking motovlogging setup. Bali, actually first time ko ganito ang setup. I hope na tuloy-tuloy na mag-improve ang ating videos, and then with the help of the accessories, para mas naintindihan nyo ako, mas naririnig nyo ako sa mga gusto kong sabihin, kung ano yung mga dinidiscuss natin during sa mga ride natin.
So please do react on this video by clicking the like button. And then kung hindi mo naman nagustuhan, edi dislike. And then kung meron pa kayong comments, reactions, suggestions, is ilagay nyo lang dyan sa may comment box para ma-improve ko. And then para mas mapaganda pa natin ang ating future videos. Kung meron kayong gustong i-tackle natin na topic, is pwede rin, mag-suggest lang kayo. Comment lang kayo dyan. Ito na yung comment nyo, pwede. So, by the way, ako ay nakikiusap sa inyo na please panoorin nyo yung video ko regarding blood donation. Yan, panoorin nyo yan. Para meron kayong information regarding blood donation or platelet donation. Yan, nandyan. So, libre lang naman yon. Kaya huwag kayong mag-alala. Wala kayong babayaran. If you care to share, mag-donate tayo ng dugo. Yun. So, once again, this is Morapol leaving you a message na chill rides, good vibes, ride safe, and see you around. Sige na lang tahani, ha, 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 katawa, ha, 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 hasula, unsa-unta man, wala ako'y mahimo, pirming pahiskot na lang, ang iyutong, sige na lang tani, ha, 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 katawa, ha, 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 hotdog.